Kristen, magugulat ka pag may biglang lumabas na ano sa isang butas sa gilid ng kalye. Rat. Taga! Nandiyan ba yan? Pwede? Jimema, ano pa? Baha. Baha! Umapaw yung baha. Baha. Nandiyan ba ang baha? Wala. Rima, ano kaya? Ipis. Ipis, maraming ipis. Mga 100,000 ipis. Survey. Meron? Again, magugulat ka kung biglang may lumabas na ano sa isang butas. Sa gilid ng kalye. Magnanakaw. Magnanakaw. Tao? Oo, Tao. pwede. Parang nangyari dati sa Makati, di ba? May lumabas sa gilid ng butas, sa may kanal. Nandyan ba ang magnanakaw or tao? Pwede.